Migod, di Pacquiao mi. 100% Pacquiao. 2 rounds tumba na si Marquez. Pacquiao. Pacquiao kita Pinoy kita. Pinoy yung tari. Klaro na daw Pacquiao na. Pacquiao ko ma'am. Okay. Usog yang komo. Marquez din. Si Marquez paspas yang komo pero hinay man di maka tumba. Marquez. May freestyle si Pacquiao. Takala ba? Sagulang ba? Marquez. Kurma kayo nung Marquez. Kurma kayo ba? Parang kuhan ba? Parang dilahuya. Pacquiao gid me oh. Hinaut makadaog siya. Of course, Pacquiao is a Filipino boxer, and I'm also a Filipino, so that's why I support Pacquiao. Siguro para sa ako si Pacquiao kay gusto kong madaog si Pacquiao kay para ako mag-chance nga mag-abot sila ni Mayweather. In a way, boxing, it's Mexico versus Philippines. So, in a way, Pinoy man po ko, mapabor na po ko sa Pinoy, no? At least sariling atin. Tapos, in terms of skills, so naaman po yung skills si Pacquiao, mailhan man gud po. So, in a way, at heart, kay Pinoy lagi po. So, dito gid po kay Pacquiao. Sang akong bet kay si Marquez. Kay kanang nabisi man gamay si Pacquiao sa iyang other nga kung sa gipambuhat di pa ni Marquez nga focus sa gyapon siya sa iyang boxing career, so para na ako mas prepared jud si Marquez. Pacquiao ko kay sa past na fights kay siya man dito. Ang last niya nga fight kay di ba murag appeal ni siya pero ang iyang call ba. Pero para sa amo basta ko ang percentage ka dapat daw siya itong fight, so karon daw siya. Go. Ora. Si Pacquiao. Gawas nga record ko na siya, breaker. Tapos Filipino pa gid siya. So siya gi pinaka-beat na kung mo daw. Silang fourth nga Pacquiao. Si Pacquiao dagan pong kuan ba nang naimo sa ilang lugar ba nga nakatabang sa mga Pilipino ba. Nga busa mo dapat sa mga Pinoy nga mudaog sa ilang Mapilihan ko, Pacquiao, Marquez. Proud. Since Filipino naman ta, Pacquiao, pero ako Marquez kay siya may nadaog sa last battle na, so labang. Siyempre Pacquiao. Kabuhayan good. Galingan niyang kanyang kamao.